So what's up mga karayda, so for today's video ay mag-i-install po tayo ng CNC bolt at ayan na siya, nag-install na po ako para may sample kayo sa looks. Ayan, at sa kabila din ayan. So delayed ang ibang parts mga karayda kasi Shopee build lang itong motor natin. So nadidelayed po kasi may bagyo. But anyway, hindi naman ako bagutin na pagkatao, kaya hihintayin lang natin yun kung kailan darating. So simulan na natin tong ikabit yung ibang parts mga karayda or yung ibang bolts. So let's go! Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. One day later. So ito na ang kanyang finished product kumbaga mga karayda. Ayan, Paano masabi? malinis na po siyang tignan mga karayda. Tas ito din ang looks niya sa kabila. Wait lang. Ayan, yan po ang looks dito sa kabila mga karayda. Ayan, at isasabay na lang nating i-install to mga karayda. Ayan, alloy shifting or gear pedal. Ayan, copy lang to ng Noy or King Drag. Iwan ko, basta class A copy lang siya mga karayda. And also sa Shopee ko lang din siya nabili mga karayda. At by the way mga karayda, pag bumili kayo nito, wala siyang kasamang bolt at buti na lang meron pa akong natirang bolt kaso mahaba siya. Pero okay lang naman para makabitan pa natin ng nut para mas lalo siyang kakagat sa thread. So try na nating i-install dito mga karayda. Dito na part mga karayda is kailangan natin siyang pukpukin para bumaon yung thread. At saka pasensya na po sa mga alaga ko mga karayda, naglalaro eh. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, A few moments later. turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. May naiwan pa pala akong ikabit mga karayda. So ikakabit ko na lang to mamaya. Hanggang dito na lang mga karayda. Bye bye!